guys, nandito tayo sa Lumihan sa Manawag. Yun, napakasarap po talaga lumi dito. Talagang mapapawaw ka sa sarap. Yun. Parang kang nasa yan. Batangas, Lumi. Yan, ito yung owner po ng Lumihan dito sa si Sir. Si Boss Eric. Alright. Okay. So guys, let's go! Tatong tampol, miyak ka. Kita nyo kung ano, sa kadyot si Newmont. Certified ba kadyot po ito, guys? Legend po yan, legend. Aray po, aray. Buksan niya po. Basta. Ilawang po, tagay ko yung ko. Galing, no? Sir, ano sir? Ano masasabi mo kay Leo? Magaling. Yun, no? Ang galing. Lumabas sa buwan, sir, magaling. Makadyot ulit mayari. Makadyot, parang may-ari ko. Makadyot. Pero dyan na, naligupin ko. Pagbuha po kamalayan ng ito, naligupin mo na si. Dapat ganyan din ang gupit ni Paul. Para yung team Makadyot. Talagang net talaga. Net, pili net. Alright, laking loob. Yun guys, napakasulit po ng aming team kasi G20. Yun. And di mabubuwag ang isang team kung hahaluan ng samahan tsaka tiwala. Ganyan naman ka naka-quality si Leopard Boy. Alright. Pogi yan boy. Square face, sad face, perfect markings, tricolor, Big gold. BCCI, red marks, Chop line. marks, Dami no? green marks. Pahanapin mo boy. Sir, sulit no, legend na makadyot. Yan ang tignan nyo. Yung face value pa lang ng aso, doon kayo tumingin guys. Yun. Yun, gawin nyo talagang gumanda yung Sir, no? Sulit talaga.